Hi guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Today's video po, mag-harvest ulit kami ng dragon fruit. Bale, last na po siguro itong harvest namin. May mga natitira pero isa-isa na lang. Marami na namang hinog guys. Medyo masama lang pa naman pero kailangan na kasi siyang harvestin kasi di-deliver po namin sa San Jose. Samahan niyo po kami ulit. Malungkot si Alex. Wow, look. Sabi nito. Ay. Dito kabila na ito. Dito pa lang, hindi na sa mga sila. Dito kasi sa mga ganyan, no? Triple. Oh. Laki nitong dalawa. Ito nila, ang ganito. Ito ang liit, pero yung katabi niya malaki. Mamaya tagihin sa puso sente. Laki na do eh. Tagabot. May bagsak. Kaya ako mag-ganyan ako taga-gala eh. Kapala mo na ganyan. Ay, katagal! Hindi mo lang. Wala ng bunga no? Mas na. Meron pa din. May mga hilaw pa. Pero konti na lang. Gantong months guys, nag-end yung kanyang season. October. Ito pa tapos dyan ante? Si Tutoy Bato. Ang pangatlong kapatid ni Ukay. Ano, Alisa? Partner mo? Gwapo ka daw eh. Wow, amazing. Tibay. Gapitas ka pag dalawa. Nataranta siya? Ano ba na? Aray, Je, may sinasabi si Alec natataranta daw. Natataranta ka daw kapag kasama mo siya. Hindi ka naman kasi magligaw kung magligaw ka. Oh, may na naman triplets. Kung magligaw ka,
magligaw ka, hindi yung ano. Hindi yung nilalaro mo yung feelings Relax ka lang niya. dyan. Antayin mo lang siyang ano. Antayin mo siyang siya yung mag ano sa'yo. Wala hindi ka makaasawa pag ganyan. Punta ko eh. Lakas ng loob. Lakas ang loob at pera. Lakas ng loob o ano, bahay. May bahay ka naman na? Ray! Si matanda sa kanya ni Ukay, mas matanda. Yan guys, kunti na lang ano, madadala na ni Ukay lahat ng pamilya. Kunti Kapatid na lang niya. yung magulang na dalhin sa amin ni Ukay. Pero okay lang, at least may kasama kami nagbubuhat. Linggo-linggo iba kasama niya dito dali. eh. Ano? Balong? Anong kaay? Tutoy. Sagot din talaga. Hindi pa gusto ko sa'yo sumasagot. Si kuya mo Ukay, kahirap kausap yun. Hindi magsagot. Nabili ang salita na yan. Ginapakain mo, layasan ka. Masyadong mayayain si Ukay. Nag-aaral ka ba, Tutay? Nag-module ka? Jun na sa dulo. Ba, kabait na bata ah. Steven? Magkabatch sila ni Dana. Asan siya nag-aaral sa manood din? Saan ka nag-aaral? Ito guys yung mga susunod na harvestin namin. Pero konti na lang yan. Last batch. Hindi tayo Kadami pa pala to. Kala ko naman nasa ganda. Pag nagpula, doon mo lang siya ma-realize na madami pala. Pag green pa siya, hindi mo maano na madami eh, no? Puro green kasi nakikita mo eh. Pero pag namula na siya, ang dami pala. Ang dami na palang bunga. Nakaka-enjoy ba magpitas, ante? Kaya nga, kaganda nga. Pag maganda ang bunga na. Maganda mamitas. Ito na tinik ko, hindi matanggal. Ha? Baon. Natinik? Kasakit pa man Yakin yan. ko. Patigas ba naman ng tinik niya? Ma'am! Oh. Kulang na naman yung tray natin. Next year na naman ulit. Harvest. Maraming tatluhan ah. Ano to? Ito po. Hala, kalaki to oh. Kunin ko na. Nagbitak na. Di pa man laki. Sobrahan na oh. Hindi niya na kaya. Ganda to, nakalalaki. Si Ukay guys, umuwi ng Salapay. Birthday daw ng kanyang pamangkin. Kaya pinaiwan niya sa amin si Tutoy. Binilhan niya nga ng pansit eh. Bakit Ba't kagatago? Ay, ano ba yan? Ano ba yan? Ayaw niya daw makita guys yung gwapo niya mukha. Ano ba yan? Sabi niya pa.
Mas masaya kasama to si Tutoy. Dito ka na nga lang at Tutoy. Si kuya mo, ano hindi ma-joke-joke Gatawa din pag may Tawa lang ano. ng tawa, hindi ba magsalita? Kaya nga. Klase. Papakita ko guys yung golden yellow namin na variety. Yung dilaw ang balat. Ito. 5 poste. Ito siya. Wala pa siyang bunga. Siguro next year may mamulaklak na din yan. Ang bili namin dito guys sa cuttings na to, 500 ang isang cuttings. Ganun siya kamahal. Kaya nagtry lang muna kami ng pang 5 poste. Kapag malago na siya at matured na, pwede na kaming mag-cut dyan. Kasi nga masyadong mahal yung cuttings kapag bumili kami. Tanggal na. Okay. Ilan yung dala nating tray? 11 yan. 11. Kadahil pang sa lamig sa tapag. Ay, sana naman wala nang hindi na mag-ulan. Kawawa ng aming palay. Nagsipambahan na. Ganda eh. Kambal. Hello, kumusta kayo? Busog na ba kayo sa dragon fruit? Much later. Ito guys yung na-harvest namin. Kulang ang lalagyan namin kaya nilagay lang namin dito sa ibabaw ng lamesa. Dami, no? Bakit ito? Kakunti ng tray. Kaganda man, no? Oh, Ito guys, kaganda. yung isa pante. I love you. I love you. I love you. Very much songgo. Very much songgo. Tsaka ito meron pang mga tray. Ito ang binubuhat nila Kuya Ulan, yung mga naka-tray. Kami itong tinimba-timba namin. Kanina lang ako ito? Yung sirain mo. Ilan pa yun, like? Dalawa? Dalawa. Mangmangan ka ba ng kal? Maliit lang. Sarap. Bakit pa nga magkagatila ka? Kahit maliit siya matamis. Ito guys, bali pipilian na namin. Ay, napilian na pala. Para timbangin na lang. Para ready to deliver na bukas. Hello! Kadami nyo na. Nung pinunta kayo ni Alec dito, dadalawa pa lang. Buti sa itik ni Alec walang namamatay.
11 tray din kami. Iba pa yung nasa loob. Ito guys, bukas na lang namin hakutin. Ito, bubuhatin ko to. Papunta doon sa... Walang lagayan. A few moments later. Yun guys, nagsisimula na sila sa pagbuhat ng dragon fruit. Ito sana yung niluwas eh. Kaya Much later. Bukas ulit guys. Putin namin naman ulit. Bukas yung naiwan. Di na kaya sa tricycle. Ay sa foil. hinalo mo din yung sila. Hindi naman sila eh. Marami pa yung mga ganda doon. Ito yung isla. Binhlit ng kapulte. Pagkain tayong isda guys. Pagkain ko aking mga alagang tilapia. Grabe ang putik oh. Ayan. Then tingnan nyo yung aming palay na dumapa na siya. Yun sa sobrang ulan. Hindi na natigil ang ulan. Ang putik! Ang putik! Ang ating mga tagabuhat. Sige, Kuya Ulan. Bigat guys. Kaya mo yan. Ole, kaya pa? Kaya? Kaya lalapit na sila. Alam nilang may parating, kaya lalapit na sila. Dali, kaya na. Sila. Kanila pinangkawag. Ayan, palapit sa iba. Ang dami yun. Laki na lang, oh. Ay, nagpida na. Natagban niya ito na, bukat-pida. Ay, bukat-pida. Ay, cool. Nagalas daw. Nagpipil. Ay, ina. Yan guys, oh. Dami. Nagawan ka. Yay. Babanay tayo dito antay. Ako, paunahan makakuha. Pag dito, hindi pa ako nakukuha dito. Ewan ko nila. Nakudang ka na talaga. Nakudang. Hindi talaga eh. Gusto na magbanit ng tipasing guys. Namimiss ko nang magbaniit. Matagal na kami hindi nagbaniit. Lalaki yun. Lalim ang tubig na. Yan. Umulan eh. Kaya ulan, di mo pa ano ng tubig? Pakawalan? Karali. Ang laki nun oh. Mga doon kayo banda. Ang dami guys. Nakakatuwa sila.
A few moments later. Yan guys, pauwi na kami guys. Okay. Uwi ka. Ingat kante. Ingat ka kayo guys. Bye-bye. Lima. Ano gusto mo? Gulong ng ng traktora? Gulong daw muna bilhin ko bago sasakyan. Guys, look, tignan nyo yung nangyari sa aming palayan. Ano si Kuya Ula? Dumapa. Tignan nyo. So guys, yung yung sinasakan ni Kuya Ulan. Yan. Pero dumapa. Kaya kaya ko na yan. Sunod ko. What's happening? Kaya diretso mo na. Balikan natin bukas ng 5. Napigisan. Ilang taon na yung gulong na yan? Never pa naman yan naka-experience yung bago. Siguradong binili yan na yung ano niya. Ilang taon na ba yung trailer niya? Trailer na yan. Pauwi na kami guys! Ayan ang aming na-harvest. Ang dami. May natira pa. Bye po!